Welcome back to my channel! Hello mga megs! Welcome back to my channel! Magba-barbecue tayo. Chicken barbecue. Ito. Pizza. Meron tayong wings. At saka sa Thai. At saan itong iwan ko ang part ito. Ito yung pinili ng anak ko na bilhin. So, titimplahin na natin. Meron tayong 3 kilos na chicken. Ito yung ingredients. Isang piraso ng star anise, garlic, luya, ginger. May calamansi tayo, kaso kulang, kaya nagdagdag ng lemon. Tapos, maglagay tayo ng toyo. Mayroon salt, meron tayong salt at sugar. Ito. Mayroon din tayong aswete para sa banya mamaya. Yung pang ano natin. Lulutuin ko siya. So, ititimpla ko na mga megs. I-mix ko na sila. I-mix ko na lahat. Pati star anise. Ayan. Bigayin natin ang calamansi. Manual lahat mga mix manual. Gusto ko ma-feel ko yung ginagawa ko. Kaya kinakamay ko palagi yung nagdagdag tayo ng lemon. 5 kutsarang patis o tuyo. Maglagay tayo konting asin. Babad natin siya ng 30 minutes bago iluto. Para ma-absorb yung lasa. Dagdagan natin kalahati. Bali, isang kutsaritang salt. Dagdagan ng pagkulang kasi dinadagdagan ko rin naman. Tinatikman ko muna. Dagdag tayo ng isang kutsarang asukal.
i-mix natin mabuti dahil ang di pa masyado natunaw yung sugar. Dagdag tayo ng 2 kutsarang tuyo. Ayan. Marinate muna natin siya. 30 minutes. Kaswerte. Natin ng salt. Mas maganda yung taba ng chicken kasi wala tayong makuha, kaya oil lang ang ginamit natin. Ayan na siya mga mex. Hello mga megs! Ito na ang chicken wings. Ang niluto kong chicken barbecue. Subukan natin. Namit. Masarap mga megs. Sausaw natin sa anghang. Masarap yung sarap mga megs. Sana may natutunan kayo kahit konti. Simpleng luto ng chicken barbecue. Thank you mga megs! Bye-bye! God bless us all!